kapal po, tapos 2 mm yung kapal na atin pong C4 lens, mga kagalawan, galvanized na C4 lens. Mas makapal po yun, mas makunat. At ginamit ko mga kagalawan, good morning, isang maganda at mapagpalang araw po para sa ating lahat. Eto na naman ang inyong kagalawang si Arman, natayaan niyo po ako, bigyan niyo po ako ng pagkakataon na magbahagi na naman po sa inyo ng isang bagay na maaari niyong magamit sa pang-araw-araw niyong buhay, mga kagalawan. Ang pag-uusapan po natin sa araw na to ay tungkol po sa isang mahalagang tool, ano? Kung ikaw ay kagaya ko na mahilig kang mag-DIY, isa po sa papangarapin mong tool, mga kagalawan, na meron ka isang power tool nga po na kung tawagin natin na yung ating impact wrench, yung atin pong portable o yung tinatawag natin na yung hindi po wired, ano, portable nga, di ba? Portable impact wrench, yun po yun. At ngayon nga po kakabili ko lang ng impact wrench, dumating ilang araw at actually nagamit ko na. Ngayon bibigyan ko po kayo ng review kasi unang-una yung pinaka-iisipin natin siya kung gusto natin magkaroon ng tools pagkaya po ng ating budget, mga kagalawan. Pili po tayo ng branded kasi yung branded po mas matibay po yan at heavy duty. Kadalasan po ganyan po yung mangyayari, ano? Pero yung branded lang po ay talagang minsan mabigat sa bulsa. Kung ikaw ay isang kapuspala, dukha, nakagaya ko, naiyak ako. Biro lang. Alam mo, mga kagalawan, kung ikaw po ay medyo gipit sa budget, ang sayo lang ay at least meron kang power tool, meron kang impact rin sa bahay na kapag kakailangan mo ay talagang pwede, di ba? Meron kang magagamit. Mga trabaho naman na minsan lang naman, hindi naman na talagang pangkabuhayan mo, na talagang araw-araw ganun yung gagawin mo. Pwede lang po yung mga made in China o yung mga na-order po natin online. Ngayon, para hindi po kayo mga pa, hindi kayo magsimula sa wala, kagaya ko, gagawin po natin ng review yung nabili kong impact wrench. At ito po, mga kagalawan, na hindi po ito isang paid promotion. Ito po ay bilang ano ko lamang po sa inyo, isi-share ko lang din po sa inyo para kahit papano, baka sakali nagbabala kayo, at least man lang panoorin niyo itong video, baka makatulong sa inyo. Yung atin pong, ano, kung hindi ako nagkakamali, yung brand po, kung tama yung basa ko, ay Weiku. W-E-I-K-U. Hindi nga po ito paid promotion, ano. Weiku, makinig ka naman. Ito. Yung kasama po sa ating binayaran dito is 2325 po yan, pati shipping fee na po yan, at ako po ay nandito sa Bohol, ano. Ganito siya, mga kagalawan. Yung kasama po natin dyan ay meron po tayo tinatawag na plastic o hard case ba, anong tawag dito, pero hindi po siya katigasan, ano? Sapat lamang po para protektahan at para i-hold, para sa safekeeping ng ating tools. At para sa akin naman, okay lang po yan, ano? Sa 2325. Ngayon, pagbukas po natin yan, yung pinakauna nating makikita, yung atin pong unit na kulay yellow, Weiku na, ano po yan, ha? Nakalagay po dyan 8,800 Nm, kundi ako nagkakamali, newton meter po yan. 0 to 6,300 revolution per minute. Hindi kalakasan pero okay na, ha? Okay na po siya. Ngayon, eto nga po, may kasamang dalawang battery. Yan po, dalawang battery. At yung atin pong naka-charger. Meron din po siyang atin pong gusot-gusot na ganito, gusot-gusot po talaga siya pagdating, ano? Pero okay lang po yan. Atin pong manual. Dito po natin mababasa kapag gusto mong ano talaga maunawaan itong ating tools. Dito yan, ano? Sa ating manual. Meron pong manual at meron pa po yung kasali na dito, ano? Merong adapter at meron pong mga series of screws. Series of screws. English naman. Hindi, meron pong mga iba't ibang sukat dito ng ating nalaglag. Sorry. Pang screwdriver po natin, ha? Meron po. Hindi lamang sa impact wrench, halos pang kalahatan na. Kaya magandang meron tayong tools na ganito sa bahay. At maliban po dyan, syempre nandito na, nagkalat-kalat na, no? Kasi napunit na yung plastic. O, ayan. Nung dumating, ganito na po. Ano po siya? Meron po ditong iba't ibang klase rin po ng bala ng ating impact wrench. Ito naman, magagamit natin ito sa baklasan ng ating mga gulong ng sasakyan, ng atin pong mga panggilid ng ating motor, ano? Marami po, maraming gamit ito. Ngayon, ito na po yung pinaka kasali dyan. Ngayon, pag-usapan muna natin siya. Yung functionality niya po, napakadali lang din, ano? isasaksak mo lang kahit hindi ka nagbabasa, sasaksak mo lang ng ganyan. Okay na po, ano, para ako nagtitinda ng unit na to. Pwede na. Tapos meron po siya, switch dyan at meron mga indicator. Pero diretso na. Pag naisaksak nyo yung battery nyo po ay merong karga, no? Hindi po siya lobat. Pag press nyo po ng kanyang trigger ay automatic lang po yan na iilaw mga kagalawan. Meron pong indicator. Dalawang klase, pwede kang pumili dito sa selector na to. Ito, pwede po kayong pumili dyan mga kagalawan. Merong nakalagay large, merong small. Ano? Ibig sabihin po niyan, sa large, kapag kailangan niya ng malakihang pwersa, ano, pangmalakasan, yun po yung pipiliin nyo. Pero automatic naman po siya nag-a-adjust. Masyadong matalino itong si Weiku. Biro lang. Okay lang po siya mga kagalawan. Automatic nag-a-adjust. Tapos may indicator po ng ating battery. Ayan po ha. May indicator po yan ng battery. Ayan. Tapos pwede naman, pag ilong press mo naman po yan, ang alam ko dito ay magpapahinga. Ma-off ito eh. Ayaw, and then nag-off. Diba? Press mo lang. Nag-off lang po yan. Pero kung hindi mo naman gagamitin, kusa din naman nag-off. Ano po siya ha? Parang okay lang po siya. Mag-standby siguro siya. Standby mode. Parang ganyan. Eto na po, mga kagalawan. Siyempre, sa pagbili na ito, yung pinaka-importante po dyan, may ilaw pala. Nakalimutan ko sabihin sa inyo. Ano? Pwede yung flashlight sa gabi. Oh. At least kung nagtatrabaho kayo sa medyo madilim na area o kaya yung gabi, ano, pwede po siya kasi meron po siyang working light na tinatawag natin. Malit lang pero sapat naman. Okay na. O sige, proceed tayo. Ano? Pero pinaka-importante po dyan sa lahat mga kagalawan kapag bibili tayo na ito, sabihin na kakayanin ba yung mga trabaho na paggagamitan natin. Sa akin naman, kaya isinare ko na sa inyo kasi sabi ko pwede. No? Kasi nagamit ko na, naipambubong ko na po sa ating extension. Ano? Hindi ko na naipakita sa inyo, hindi ko na nagawa ng video. Nagamit ko na po ito, nagamit na po namin mga kagalawan at okay po siya. Para maniwala kayo, patunayan ko sa inyo, napakanipis lang po ng yero. Kaya pag ginaya itong ginawa kong video, patunayan ko sa inyo na kaya po. Kasi yung ginamit ko, yung pang-wrapper natin, ano, yung 2x7, makapal po. Tapos 2mm yung kapal na atin pong C4 lens, mga kagalawan. Galvanized na C4 lens. Mas makapal po yun, mas makunat. At ginamit ko po talaga, sinubukan ko. At panoorin nyo po yung video, naging okay po siya. Dahil napanood nyo na po yung video mga kagalawan, okay po siya, ano, naipakita ko sa inyo, ibig sabihin kinaya niya po yung napakakapal na bakal na ating binaunan ng ating tinatawag natin na tech screw. Ano ba yung tech screw ko na nalaglag? Ganitong klase, ano, tech screw para po sa metal. Ito yung ginagamit pagka nagbububong. Okay po siya, bumaon po siya mga kagalawan, kaya wala tayong problema kapag sa mga ano lang, kahoy. Kapag tayo po ay gagawa ng mga cabinet, plywood, alam ko at naniniwala ko kakayanin na ito. Kasi ginawa ko na sa bakal. Ano? At isa pa, ano, last, bago natin tapusin ng lahat, isa sa pinaka-importante bakit tayo bumili na ito, gagamitin natin pambaklas, panggamit sa ating sasakyan. Isa sa pinakamatigas baklasin, ano, yung wrench po ng ating yung ano po, nut po ng ating mga gulong. Ngayon, sinubukan ko po siya. Nung pagdating nito, excited na excited ako. Ginamit ko po sa ating owner type jeep, gulong ng ating owner type jeep, mas maliliit po yung nut nun. Napakadali niya po natanggal, wala po naging problema. At sa kasawiang palad, wala na naman po akong nagawang video. Ngayon, gumawa po ako ng video panibago, gamit naman po para masubukan ko na rin at may pakita ko, may share ko sa inyo. Gamit po yung, ginamit ko po sa ating Mitsubishi Adventure. Mas malakas po yung torque ng ating Mitsubishi Adventure kaya medyo naging pahirapan din yung pag-ano natin doon. Pag backlash, nakailang attempt din ako bago sa lumuwag. Tapos ilang balik ko rin para talagang mag-torque din po siya, no? Nang maayos. Pero kayang-kaya po mga kagalawan, nagawa po nitong ating 2,235 worth na power tool o ng ating impact wrench. Kaya pwede na, anak. Sabihin ko sa inyo na kung gusto nyo yung abot kaya na power tool ay pwede na po ito. Magsiserve na po ito ng kanyang purpose, mga kagalawan. Yung hindi ko lang kayang sagutin sa inyo, siyempre dahil bago pa ito sa akin, ay yung kanyang durability. Ano? Yun lamang, at least, kapulutan nyo rin po ng inyong, kapulutan nyo din po ng aral sa inyo po mga ginagawa sa buhay. At maging inspirasyon sana ninyo. Ano? Maraming salamat mga kagalawan at hanggang sa muli. Salamat po.